ipapakita ko sa inyo yung process, makita nyo yung before and after. Hi guys, Cykaniki here. Welcome back to this channel. So today, first time ever na I'm doing a sit-down video na ganito na yung hair ko. So nagpakulay ako. If you watched my video, I'm going to place the link on the description box. By the way, if you're a returning subscriber, thank you so much for being here. If you're new, please don't forget to like, share, and subscribe. So today's video, I'm going to share to you a product which I bought mga months ago before this happens regarding coronavirus. So, naisipan ko na I will be trying this product out kasi hindi naman, I cannot go outside. It's best time to review a product for you. So, and hindi rin ako makalabas kasi hindi ako pwedeng makapag-wax. So, ito na nga guys. Ang i-review natin today is itong GLAMWORKS Hair Removal Hot Wax Kit for Face and Body. Punta muna tayo sa packaging guys. Ang cute-cute niya. Marami namang mga waxing na nandun sa Watson. At ito yung pinaka parang frontliner nila. And naisip ko, why not make a DIY video? So matagal na to, but then ngayon ko lang siya nakita sa mga product na i-review ko. So wala tayong magawa, so mag-review tayo ng product, gagawa tayo ng video. Nakalagay dito, dermatologically tested with aloe vera scent. It is effective in removing unwanted hair on your face and body, leaving you with soft and smooth skin. Nabili ko to sa Watson. I forgot the price, but I'm going to place it on the description box. Promise talaga guys. Meron talaga sa description box. Nakalagay dito includes 50 grams hair removal wax, melting pan, and spatula. Meron ding nakalagay sa likod na directions. Sinasabi dito, before waxing, you need to clean your skin and pat it dry. Warm hot wax in a melting pan over low heat. Heating the wax beyond 170 degrees Celsius can weaken the wax, making it less effective. After melting, let the wax cool to warm and tolerance temperature before applying onto skin. Babasahin ko na to guys kasi para naman hindi kayo matulad sa akin, okay? So, during waxing, I really appreciate if you're going to use this. If you're going to use this one, you need to read the description or the direction. Okay, so during waxing, test the temperature of the wax in a small area of your skin before applying. So, it is produced by Livestrong Marketing Incorporated. So, nabili ko to siya again sa Watson's Personal Care Philippines. You can see the before na kilikili ko and before na legs ko. Pasensya na if super dry yung legs ko. Wala talaga akong lotion na nilagay kasi after taking a bath, pinat ko talaga siya na dry siya para ready na siya for waxing. So, ang ginawa ko naman first, pumalo ko sa instruction, minelt ko yung pan. Unfortunately, yung burner namin, malaki pala yung opening. So, I don't know kung anong ginagamit nyo pag melt niya sa pan. Wala kasi akong ibang na metal. Ginamit ko yung strainer. Yun ang ginamit ko na parang pang sangga para hindi siya mapunta dun sa burner. So, after melting it, ang ko lang is hindi ko talaga natansya, hindi ako marunong gumamit nito. But then, for first timer, I guess, parang I nailed it kasi tinansya ko yung, nagpapawax naman ako sa salon and super happy for that kasi meron naman tayong mga friendship na nagdadala sa akin sa salon and it so happened na tinitingnan ko yung mga consistency ng wax nila and how they applied it onto my skin and marunong na rin akong mag-wax on my own. But, marami na akong na-try. Ito, ngayon ko lang na-try itong ganito na style. So, mostly, yung mga stripped wax yung ginagamit ko. First time ko na gumamit ng melting wax at home. Meron akong binili na separate film, parang yung white na ginagamit na wax strip. Ang nangyari kasi is, ginamit ko siya, effective siya nung mga ilang try ko, but then, hindi talaga ako marunong siguro. Kaya, parang naging failure. But later on, I realized na pwede naman pala siyang paglagay mo talaga ng, tansyahin nyo lang talaga yung texture ng wax, tapos, yung kaya nyo nang matolerate yung init niya. So, okay na yon, ilagay nyo, and then, pag ganun ko lang,
Ang product kasi, first na try ko, failure talaga siya, but along the way, natuto na ako. So, napansin ko yung ginamit ko yung spatula, mas maraming nadala na mga hair. So, parang ginawa ko siya, parang finishing touches yung spatula. Hindi ko kasi gaano siyang ma-describe, pero hopefully maintindihan nyo yung video. Okay, punta tayo sa mga pros and cons. Maganda siya kasi pwede siyang DIY hair removal kit. And for the price itself, I bet this is affordable compared to merong brands na mahal siya. Konti lang yung mga laman. Affordable talaga to. Nakalimutan ko lang ang price. Below 100 lang talaga siya. Yun nga, the good side is marami siyang stock, affordable siya, madali siyang gamitin, madali talaga siyang makakuha ng hair. Just be careful with the consistency of the wax and parang temperature niya. Parang natatansyan nyo ba na hindi kayo mapapaso. Pero so far, yung wax, nakakatanggal talaga siya. Hindi lang ako gagamit ng hair removal paper kasi first, yun yung first na ginamit ko. Tapos later on, yung mga konti-konting na natitira, ginagamit ko na lang yung spatula. Yun, nagustuhan ko ang spatula kasi effective talaga siya. Ang hindi ko lang talaga maintindihan, siguro kasi hindi pa ako marunong nagaano, pero after this video, I bet para mamamaster ko na siya and for sure, bibili ako ulit. Meron pa siyang natira, guys. Ito, marami pa siya. Ito, parang bumalik siya sa pagkaano ba, hard. And, kasi dalawa siya, dalawa yung laman niya na circle. Ito yun. Ito yung natira na na-wax ko yung half leg ko, both, and then sa armpit ko. So, sulit na sulit. And then, ito, meron pa. So, parang pang-apat ko to na usage. Isastack ko na lang siya ng maayos, na proper hygiene naman. So, I guess yung spatula, itatapon na kasi dirty na siya. Marami namang ganitong mga benta dun sa market. So, bibili na lang ako. And I suggest you use a larger spatula. Kung meron kayong mga spatula na hindi na ginagamit larger than this, kasi ito, sobrang, ano siya, maliit siya. So, pag ganun mo ng wax, parang, naano yung wax. So, mas maganda if malaki yung head ng, spatula. Yun lang, guys, and I hope you enjoyed the video, especially, yun nga, naka-quarantine tayo, so I hope everybody's fine, everybody's safe, and let's all pray together na hopefully matatapos na tong coronavirus, masugpo na siya, at let's all pray and hard work din. And if you're advised to stay at home, please stay at home. Wag nang bes, wag nang magtigas ang ulo. And if somebody needs help, nakakilala nyo, okay naman na mag-help kayo, but be cautious na kayo rin, protected din kayo while helping, okay? And be safe, everyone, and hope to see you on my next video. And hopefully, magkikita-kita tayo soon. And let's again pray, especially yung Orasio Imperata na prayer for coronavirus. I hope and I pray that we'll be clothed with the blood of Jesus Christ, and may the holy warrior angels accompany us along the way, protect us along the way, and all our loved ones. Thank you so much. In Jesus' name, I ask and I pray. Amen. We ask and we pray. Amen. Bye-bye for now.